Pagkasalita ni Evelyn nga napoluan, Karit Tibiyag. Dear Manong Nemi. Nakaragragsak kami kini Ramil ngagplan-plano noan niya taramidan mi ti masakbayan para itirelasyon mi Manong Nemi. Ay hetek ni Ramil ket padcheck ngano kasan ti kinapudnok ken kuana kastamet ti kinapudno na kaniya. Kinapudno na Manong Nemi duwa da idi nga napinget nga karebal ngem ni Ramil iti pinilik ta isungarot ti adadta nga pakariknak iti ayan. Agtuari Manong Nemi na agumubra idi ni Ramil iti maysa nga kumpanya iti agbasbasak pailaeng ket iti naggraduara kon ket agsapulak met ti trabaho ni Ramil Manong Nemi tinangala kanyak nga nangiserrek iti kumpanya a pagtrabahuan. Dati ti kapo na Manong Nemi nga kang kanayon kamlat nga kitkita. No, pagka magtrabaho, hi, sweetheart. Hi, sweetheart. Agkamerienda kan to, agkapangaldawan kami, sakam to man nagmeriendan, sakam to agawid. Agawid isuna, idyabalayda, agigan isuna kini Antina nga dolor. Ta iso kano tinagpadpadakkel kang kuana, anang paadal kang kuana. Idin to tadak matisidong, ninanang, kantua, akangapsat ko, nga inaudi, iwiti siya. Agplan-plano kami din. Kapatad na matinduang atawen, Manong Nemi nagtatrabaho agor-ornongak, tultulungak ni nanang kapsat kong agor-ornongak matlaeng sa adamat tultulungan Manong Nemi ni Ramil kaanakan na. Ngayon adumot lang ti maurnong na. Sweetheart, mabalinan. Talon nga tawon nga trabaho duwa nga tawon nga trabaho ka. So nga mabalinan. Ano't mabalinan? Mabalintan ti ag-asawa. Ito na no. Maybe next year. Ketsi ka ha. Ken mabalin pa yun nga dun pasama ka na ta. Dahil takawa na yan, Ramil. Ado nagtulagan ta, di ba? Nga, nakapimpintas no, may saak nga virgin nga itatag mo iti nadaig nga altar. Wow. Di ba? Nasakon tula edad ken kati amin ko. Kalpasan ti kasal. Dito ito first night ta. First night, first fight. Dito ito pa nag-honeymoon ta. Di ba? Umanilatan ti holding hands. Pasaragin narakop ta. Pasara maramanam, dagiti bibig ko. Maramarak matibara, dagiti bibig mo. That's enough, di ba? Uwan makat ka. Anyat amok, baka no, kayat ko, kayat mo matin. Di, at least, pag gustuhan na paggayatan ta nga doon. Into no, malpas ti kasar. Okay. Sa bagay, adumat di dati, amok aramat ka kadagita per kilo. Kanang per kilo, galuwad ka lang, ganad ka lang, makalakat skit mo. Maminsan mo lang, iti, makalawas. Minsan di makabulan, so, kas pagadigan lang, kasi dyan, la. Kailang makaano sen, makaoren. At damat pamuspusan yung malalaki, di ba? Ore man da kayo nga babae. Suda siyakat saan. Nasaan ako mataramidek at nakasaramot pa ilaeng. Saan pa yung naluktan. Kasta Manong Nemi, iti panag-inangaw mi. Kasta ti kinasinghed ti relasyon ti nunggal may sa kada kami Manong Nemi ken ni Ramil. Ngem. Adalakkel nga ngem Manong Nemi. Idi ta anak ano? Panggap ti kumpanya taglay up. Agikat ka dagiti empleyado. When? Kasano nga rin din, no? May katak. Di agsapul kat sa bali. Siya ka nga
Nabayagak mo ito, imposible nga may saka na kiti malayo. Manong Nemi, nagsakit. Nagsipod ta. Dua kami, Manong Nemi. Ngagpadpada kami nga naikat, nalay-op iti trabaho. Madlaw ko, Manong Nemi, ti pungtot ni Ramil. Slakayat na ti. Ramil, please. Hanggang mag-iskandalo. Apa nga nairaman tinagan ko? Ang abali at adwata. Di na pimpinas ko man mabatiak. Nang runa kanyak, tasak ti lalaki. Nasakit. Mangnamnamat ang tuloy-tuloy ti pa nagtrabaho ta. Mga manayunan ti ornong ta. Nga ti plano ta agkasar ta next year. Yung magsanungal ti tan. Di ka mapukawan ti namnama. Alas ito lang ti sumrek ti sa bali nga trabaho. Narigat ti sumrek ti sa bali nga trabaho. No vacancy. Sa dato nga kaado tayo nga naikat. Kas naman ti kaado tayo agsapot ti trabaho tayo. Sweetik dato yung dikit employer na maminsan. Bagadang maluglog iti kumpanya, hamat. Kaya dalang nga maksayan ti empleyado tapno basit laing ti sweldoan da. Nga bali at adamat separation pay tayo. Manumit laing. Talong taon ko. Ibasar mo dita. Sika 2 taon mo. Manulaing ti separation pay mo. Pre-separation pay ko. Alala. Awatan ta ti kinapod no. Bagayam, inawis na idin iti ayan ni antim nga dolor, di ba? Amamukon. Sika mamatay amamuk sa jay, balay. Itapay. Tapay. Iyam amuk ka kadig ka pagyak. Ada kami nag-birthday kakasinsin ko. Kahit inawis na. Awisam tumati boyfriend mo atap numamamuk bantang ko na. Sorry. Sana ka makaumay. Abi mata lahat na nagbalit yung mood mo. Kasanong kumata, kasanong kumadana kiti good mood. Idin to, naikat na kagpatpatat trabaho. Niya pa nga nagpungtot ka. Sino saan nga makapungtot? No, si kakit, awan anyaman na kayong ka, siya, nasakit, diba, nakim ko. Nadumat na kita nabati, aping nga saan nga may, aping nga, siya, kumati may saping nga nabati, na inayon nga nabati. Gura ka man, kidi. Mapanag ka siya dyan. Uy, hanggang manggulo. Ano ti kahit mo sa uwin? Magkisarita nga, mga kwak, nga mapasubliak, nga alayan dakmat lang, saan ta kang katan? Ni mo rin no anyat araramiden Manong Nemi ni Ramil kat sandan nga inawan tayo. Saan nga rod Manong Nemi nga imay ni Ramil iti panangawis kanyak ni Kasin Gina, kasinsin ko, iti panag-birthday na. Apa anak? Nang, nagkatag na trabaho. Ano yun? Nagkikat na, kat derama na. Kat derama boyfriend mo. Ura iso na. Kat nasakit unay tinakam na. Awawisak ng kamakiberde kada kasin Gina. Awa na kitimud ko na. Nabayagan na relasyon mo niya, italaga makita ka kasi dyan timud na. Nga, kasla ka mo. Kasla pukawan ti, ato nga, napapatag, napanag kang kuwana. Idin to ta, diyan mo na trabaho, napukaw na. Ay, Belin anak. Di mo mabalaw diyo yung boyfriend mo. Nusik akit pa isi-isi lang. Ngayon, iso na,
Dati nga kinarigat nagsapul ti sa bali nga trabaho. So nga sa mo mawala yung boyfriend mo. Bari nga, no saan nagtultuloy ka sa ti mapaspasama keng kuana. Napukawan ti ragsak na. Awanan ti napintas nga mood na. Naman na karoon nag-birthday, manong naimi ka na dukam nga kakabagyan, kasla reunion. Oh, ay boyfriend mo, Oma. Ay, nadaorti problema ta. Maawis ko kumamit hanggang kasi dyan napasama. Napasama ka niya. Like cut kami ti trabaho ng padpada. What? Maluglugi ka nun yung kumpanya nga pagtatrabaho, mikit nag-lay off da. Kit dua kami, nairaman. Alas kayo mataya. Panumi pa hindi pa nagkalay sa amin next year. Kasi tumatin tinapasama. Kat ije, kada ije nga guntawan nga, naamuak ti, ano ko na ako, balbalyo nga, nagligat kong i-explain nga napukaw ti mood na. Naisem, nagwapo. Ngayon, kapag kada dyan napasama, opo na dyan pa nagrupang nga, agpungtot nga, kagatan na ti sagi na. Awan ti napintas nga mood na. Ora ti pa nakistan kita na kanyak. Awanin ti lailo na. Nagbalo ng ti mood ti boyfriend ko. Sipod na ikat kami ti trabaho. Adot ka kasta kasin. Adot ka kasta. Agbali ti mood da, no adda mapasama kapag sakaitan, tinagam da. Kasi lang kumakain ka, lumapukaw mo ni Ramil. Agdag sang sangit ka malbalik patpatag, di ba? Kasi lang kasi dyan dyan, napatag kang kuha na trabaho, iso nga nasakit, tinagam na napukaw na trabaho. Kasi kanat balik na, nasakit mat atiriknak, angim saan ka asya ti mood ko. Kahit nga sawan, awatek nga dagos. Karit tibiyag ti amin. Karit tibiyag? Uwan. At dari kita pasamak nga saan mo kumakayat na mapasamak. Dahil akit paset tibiyag, karit tibiyag. Nga awatem. Agbalin ka na tibker, nga umawat ti kinapudno. Lumaban ka. Lumaban ka kada kiti pasamak. Di ko na kumakan niya akit, okay lang. At mabalin nga trabaho nita. Nag-graduar tamat nga agpadbata ko na kumaa. This is a challenge. Anya tamom. Baka plano ni Apo Diyos na ito nga naikatat ti trabaho, gayam, tapno ti kastak at makastrikta ti ad-ad na nga lapimpintas ka trabaho. Kasi kumat ko na, di man tapintas ko ma. Dikit-kit na sa mga kasin. Namuam ti may nga mading ugali ti asawam. Kasla na tay maltay nga dagos nga naamo ti lumaban. Dadya may sala pasamak nga mapasamak inibiyag ti tao nga adupay di na dumpay nga pasamak. Mabalimit siguro nga kuna entang takrot ti asa ti boyfriend mo. Takrot? Ano takrot? Di naamot lumaban. Kasi lag surrender na sigod, sumuko. At amalpay nga rod. Han nga, aramidan tayo ko na dang, no na itiklab ka, tumakder ka, umandang ka manin, di ba? Dadat paset tibiyag. No may itiklab ka, no sa dinuman tinitiklab, medyo pagtakderam, magna ka manin, agpursigi ka manin, di ba? Ay, kasi natot may istorya. Malagip ko lang dati ko may isang istorya. Storyteller akit. Datot paglaging ang kasin China. Naligang istorya. Nag-istorya ka mga rod. Happy birthday once again. Ha? Thank you kasin. Amo no di ka imay, sakit o ni tinakibukin ka. Imayag ore awan tayo boyfriend ko. Ngam di istoryat ko ha. Ibagam di istorya. Asto ti mayarig ti biyag. Tingnan. Iti may isang pagaryan at insurrender di soldadong kriminal. Tiniliw da. Kriminal da ito. Tiniliw da. Kat indatag da iti ari. Ama.
Kasla long time ago data, dedya ari, kuna na, duwalaeng timabalim mo a pagpilyan. Umuna, bitayon da ka. Agur ore dedya tali apang ibitayan mi ka. May kadwa, makitam de tangari daw, nolokatam de tangari daw, manakabut-buteng. Nakabut-buteng. Ti makitam. Mabitay ka, uno sumrek ka iti day tangari daw, ket makitam, di kiti nakabut-buteng, nga adda ta uneg, labas day tangari daw. Anat pinili na. Anat pinili na. Anat naman yung pilyan na. Nakabut-buteng uneg ti labas tiri daw. Kandi agur-uray nga tali nga pakaibitayan na. Tsaka mo anat pilyan na. Ano si kakas pagarikan? Tsaka mo. Tsaka kayat di mabitay. Tsaka ba't kayat sobrang dito nakabut-buteng nga uneg tiri daw. Labas tiri daw. Kaya mo, masapol ka magpili. Magpili na di kriminal. Amon ti pinili na? Na pinili na. Diyan mabitay. No? Gabot na maminsan ti managrigat na. Simuko asigo din. Hayad nanti mabitay. Apag bit lang, kanal pa rin. Diyan nga rin no sumrek ka rin di labas tiri daw. Kahit na, makabot-butay ka man. Handa pa yung mangtokbaking ka. Diyan. Hindi ko kapag na di kriminal kit pinili natin mabitay, insak sa Canada na. Insak sa Canada. Ngayon da di kriminal. Curious. Apo ari. Oreta mabitay ak magtag. Dala ito iti pinilik. Mabaling ka di nga maamuan. Noan niya ti adda iti labas na ita nga ridaw. Ako naman nga nakabutbutan. Mabaling mo ka di nga lukatan. Di pinalokatan na po ni Apo Ari na dyan daw, hindi makita na nakalawlawag mo nakalawlawag nga awam mo tinakabut-buting ti uneg no tiket ari daw nga rumwar ni inalilaw na Apo Ari hamot nga nakabut-buteng nga maapa nga nagbuteng ka asigod dadat pagkunaam nga tayo nga tao, di tayo amo tagpili. Di tayo kaya ti agrigat, itinapaot. Among kalpasan tirigat, no kasanot kapaot di tang arigat, o nakabutbuteng nga mapasamak. Di pagtungpalan na, nakapapaot met nga panagragsak, napintas nga panagbihag. Ngayon kayat mumutan ti mata nga dagos, tapno awanin ti mariknam. Kasta ti tao nga dinamo iti lumaban. Kadag iti panubok iti bihag. Kayat nalatan tay agrigrigat nga may pinsan nga agrigat. Kasi dyan yung boyfriend mo. Ana? Pinilir at mabitay. Ngim da tay agpursigi nga lumaban iti kahit ti bihag. Hindi mo pasimo ko ngam arig na kasyasim mo ko. Gabata, kasla din na maawat kinapudno, kasla din na amon, agmubaan, parang ganun. Wala, talibag-bagamot. Indasig mo mati, di boyfriend ko, kada di kriminal, kinakayat na napabita. Kasi tibiyag tayo, di ba? Ano di ka tayo, hanga umasenso, gabata di na kayat ti umasenso. So, sino ko matitawang saan nga mayat umasenso? Kayat mo umasenso? Kayat ko Pues, lumaban ka. Kadigiti karit tibiyag. Agpursigi ka. Saan ka nga sumuko? Saan ka nga sumardag? Kasama tarami din. Ngem dyan boyfriend mo, haan na mo dahil dyan nga prinsipyo tibiyag. Pagko naman, sigawan, hus-husgaham ti boyfriend mo. Tinawagak manong name ni Ramil, kabayatan ti party, unattended manong name ti cellphone na. Unay di malpasin ti party, malaman, tinawagak, unattended. Diyos ko, abadyak matin makontak ti boyfriend ko. Nagtet
text klat naman. Nag-message ta. Apay, apay naka-off ta cellphone mo. Kahit ka kumamakasalita, sweetheart. Kahit kung pagsalitaan ta. No kasano ti panagsapol ta sa baling at trabaho. Saan ka kung mga sumuko? Ituloy ta. Tuloy ang laban. No may panggap ka rin jay panagkasarta next year, no niya man tinagtulagan ta. Agkasarta, uri simple laang. Uri simple laang. Gimawan ti mauri ka masungbat man. Oh my God. Nagpatpat na. Kabigatan naman eh. Amam man eh. Jaklat makunta. Saan nga naka-online? Diyos ko. Problema ti boyfriend ko. Dagas ka na pasama kayong kuwanan. Di mo lang text back, di mo lang kumontak. Ramil, pay akas tatugalim. Kabilitan manong naming nga napanak, iti balay, nga namnamay, apakakita ak kayong kuwana, iti ayan ni Auntie Dolor. Nagtugtugak. Di bakit tinangilokat tiri daw. Di bagabigat yung Auntie. Ay, Evelyn, ay susumra ka. Alalas po rin ka, tugaw ka. Nakapasdar ka man. Kaya umay ko sarong karan ni Ramil, Auntie. Kapos nga nagpakadak ka. Anyat kayo sa akin. Kaya di nga aldaw nga nilay off kayo, ngagpadpada, nagrubwat. Sa dinot papanam ko na kagad. Nasik tigasat ko sa baling nga lugar, Auntie ko na. Nabarbarang mo sadya nga makasara kakti. Napimpinas ka trabaho ko na. Nasakit unay tinakam na. Kaya madlaw ko pa kaya di ang agat arak. Kaya tiyong sawan. Nakainom ti arak. Niramin ka na yung aldaw. Kaya di siguro nagpinakata kayo at nagawid kan kat nagawid mo ten baka di magas iti pag-iinuman. Bartagan na nga tamot ten panakaikat yo. Auntie, hanga nagpakada ka niya. Diyak makuntak. Tamo ka nagpakada ka. Oray sakit kon kontakik ta sa lutsudik no sa dinut ayanan. Kumusta matisunan talaga diyak makontak. Auntie, dakay ito nagpadakil kang kuhana. Amoy mo ito sigurado nga amoy ito ugali na. Ape, no kasi dyan nga pakapaayan na. Kasi ito ugali na. When, iti ubing, no, aday pagatang na kanya kitsan kong magatang, tada apalan na nga makita na karagitipada ng ubing, sus, danda ni makatawin nga dibdibdibin na, sakit tinakin na. Stagayam. Isuong ko nakingkuhan ng ikatinanetang ugali na. Nga, awatin na nga dagos, noan yaman ti pa nakapaay na. Kano ang damat na kitay dadong mga kasakayat na, madlaw ko, may tad kumat. Kahit isong arti kambut-buteng ko, hindi nga, ang mga no, agayat to na ito nga anak. Kahit mapaay, baka kahit agpakamatay, o na nga, ang imsa mo mat na pinaay. Iso nga, maragragsak anak, nakaragragsak kayo. Ngamita, talawan ng trabaho. Diyak puros nakita nga imisem, kahit naisem ba't nga dati ni Ramil. Kaya di pa nagpakada na. Kasla nakadagdagsin ti barukong na. Nakanagdagsin di padak na. Dato yung pagbutbut nga kareto nga anak ko na ha. Nakastrik adagos iti trabaho. Nakaragsak. Napindastit. Sweldo na. Ngem, sus. Diyos ko.
Di tayo matpagarupan nga maikat isuna. Nadlaw kong harod nga dagos nagmaditimod na edi. May raman tinagan mi nga naikat anti. Iso nga pinapalag-anak tirik nanan yung kastamad gaya nga talaga ti ugali na. Ngin, ano, apit makontak. Ala, barbarang makontak kung tumatlang anak. Idaw-dawat mo kinahapon, Diyos. Baka ito na makasapot trabaho na neta. Kontakan na kang tumatlang. Sapay ko mga auntie. Huwag gaya, masangwan ti pangaldaw. Mangaldaw kantuin, auntie, thank you. Thank you lang nga. Sapo lang nga, kuti ak tagsapo lang ti trabaho. Manong ni duwalawasen, jak madlata makontaken ni Ramil, kedwala matlawasen nga sapsapulak ti trabaho manong. Adot nagaplayak, nga awan mati mang tawag kanya, tatawagan da kan tulat ta ko na. Haging ka nga nag-ring ti cellphone ko manong ni Ruben. Uy, super lagay ti cellphone number na. Ni Ruben. Hindi ka rebal ni Ramil. Tungo tawag. Sinong bata? Hello, Ruben. Malagip na pailay? Sigamit kita hangkumat nga dinilit dati number mo dito eh. Isumalay pala ito sa sarem. Hangkumat nga na po ko ti cellphone ko. Hamat nga maperdi no overuse ti SIM card ko. Tuloy-tuloy matlata nga mas usar. Kumusta kayo kini, Ramil? The problema mi. Huh? Mabaling ka din nga kita ta? No lakit sa nga iparit ni Ramil? Mabaling na, bakit nga saan? Barbaring no sikat di makatulong kanya. Anamin ti problema. Mabaling din ibagak to, no? Aksang samo ta. Okay. No problem. Masangwanan ti pangal tao. Nakayat mo nga restaurant. Siya akong nagpili. Yan. Ayan mo, mabaling kang madagas. Nakakutsak. Ibagamtihan mo to may kaalain. Sige. Ibagamtihan ko. Kahit makasadag ka lang, urahin ka. Nakalagip man ako nakitinakam kumano. Wano reto ka di, iti talaga nga plano, tibiyag ko, nga isgapunan no apeng nga katak trabaho. Hindi makitak ni Ruben, manong nami, slawang pa nagbaliwan ti guwapo na, nagugwapo ngamin ni Ramil. Kami, nagluga na. Wow. Salat na agkupas ti pintas mo. Sa bagay, ubing ka pa eh. Horis ka, Ruben. Nagwapo ka lang ta. Ngayon ko gwapo ni Ramil. Horis, samot ka ang tao, gwapo ni Ramil, no iso at talaga tinapilik. Samo ka di pala nga nalipatan ti panakapahay mo? No siyak ti mapaay. Saan nagtulat na mapukaon tinam na maaking ka ng agbalegi yan. Ti pa nakapahay, ket ibilang ko nga karit ti bihag. Nga po ta napaya kung sanak nga kwa, nagkutkutin. Ano, adadagin di ang lumaban ka tapno sanggan to nga mapaay pa. Kaya't mo sawin, dedi pa ng paay ko ken ka. Nakasara ka sigod, iti nangaklon ken ka. Nagtalinaed, dito iti pa nakapaay ko. Kat mo sawin, sanak pa nga nagayat, iti sa bali. Api kumasa ka pa nagayat iti sa bali. Ganyan among baka nutakang tumadlaki ni Ramil. Kinapod nun pagtultulagan min ti kasarmi next year. Hindi yun to normal. Pasin ti kasaryo. Di, rugyak tumaten ti mangawat ti panakapahay ko sa gayat isabali.
Si ka Ruben, ha? Imposible nga di mo impaw ing tirik na miti sa bali. Manong nga tawanan tinapalabas. Di ba kami manong na miti may isang class nga restaurant. Naragsak kami nga sasarita at naragsak man nakasasarita ni Ruben. Yan, inimas mi tinangan. Ano ito yung baga mo problema? Baka matulungan ka. Inyong storyak manong na miti may ipanggap iti pa nakalay of me kini Ramil. Ket, nagsapsapo ng trabaho. Awal natin may rekomendar mo. Among ni Ramil idi tinang isarak kanyak iti pagtrabaho na kumpanya. So, kanda dapat kinayat mo. Boyfriend ko idin. Pinaay ka idin. Kaya na matulungan kamit na may isarak trabaho. Aklo na nakdumaten. Natakal mo talaga ni Ramil. Ngayon ko nang nga pimano nga saan nga nagpakada. Ngayon nga natakit sa mo pala makontak. Kinawat kontak na kayo ka. Handa ka nga kontakan. Siguro akit mabaling nga kontakin na to. Ito na makasapol ang trabaho na. Di kas di nga na si papaay ka kanya. Ruben, awate mo ti manakapahay mo. Ibaw yung munti sa bali no talagang sakpila ti matpateg mo. Urayak pa nga makapagkasar kay ni Ramil. Sa akong taramidan dito. Napingarot nga sa pulos nga di ka timutawag. Naigat mo makadisturbo ah. Ana, ada, i-recommender ko kayong pag-sarkam. Ano yun, Jay? Mga nakata, inot mo yung cellphone mo. Di anagan di kumpanya, ken di address. Agahay na eh. Idimbagahan naman ng name. Oh, nag-apply dito ha. Ngayon sandak mo rin tawag. Lura kata kontak kada yama mo sa diyan. Alaman Ruben, please. Bibigyan nga utang ko ng baganakin na matulungan na ka sumrag trabaho. Uy, ang problema. Basta si ka, Evelyn. Aramidig ti amin tapno, saan ka nga mapay? Nag-present kayo madlangan. Anak at oras tayo. Alas 10:32. 10:32. 10:15 tayo imbagak nag-present kayo. Kumitak man. Nakadado nga present nga present. Naka-present dami na yun. Ayan. Sige, ituloy ito yung istorya. Danangag ko manong name iti panakisarita ni Ruben iti ko na ng amamuna. Okay. Sige. Ala. Nag-apply ka na dito. Paki-follow up man lang. Sige. Okay? Thank you. Anak ko na. Paki-follow up na kano na yung papeles mo. Baka napandagan nun saan na ba nakita. Naman nga tamat. Baka nung impact nida lang. Kahit amumok na dyan eh. Bagag kang kuha, nakas nangig mo. Please man lang. I-recommender mo man lang. Kapin anong mo. Girlfriend ko nito ay lain ko. Si Kamoy. Aging ka nga na oray mimitlain titawag nga manong name tinawagan na ni Ruben. Ano? Lunes? Sige. Okay. Thank you ha. Nakita tanto. Ikang kanto ka rito, daw atin kanya. Uy, si Kapan. Ano daw atin na? Mahilig ang iti ko hunting eh. No, gawin na kajay aduan mi. Mahilig ang hunting. Kaya din ako regalo keng wana na di kayong ko ijay. Aga-report ka kanon ito, Lunes. Halaga? Kaya nagay-moment. Ruben, thank you. Diyak na aluhatan manong naming nga naarakop ko iso. Wow. Narakop na. Ay! Natinalaw sa ragsak ko si ka, Ruben. Kinamkad lang nga, ang problema ak. Timawag ka. Oh? Sa siyat nga po, Diyos nga talaga. Di mo kaniyam mo? Nga siya, ti isagot nga po, Diyos para kay ka.
Urayan pa lang. Urayan pa lang no ano resulta nito eh. Saan nga pa nagpakpaka, saan nga nagpakada ni Ramil. Tumawag tumat lang na dyan. Ngayon pulos nga saan nga timawag man. Nakastreka iti trabaho manong na may babayan titulong ni Ruben. Magustok ti trabaho manong. Adakti waiting list ka umasenso. Inaramit ko mati amin na manong namin nga kapipintasan nga pa nagtrabaho, masapak nga sumbrek, nasken nga overtime without pay, aramidek. Nagagat ka unay, mi Evelyn. Sir, nagagat ka unay. Kaya nung sakit may promote. Asin na kung ati taong saan nga mayat nga may promote, sir. Wala. Keep up the good work, Evelyn. Kinunati boss ko, naman tumawag kanyak ni Ruben. Kumusta ka? Kastoy, busy trabaho, pasara ang overtime ako without pay, nasapak pag sumurek. I love my work. No kasunod pa nang ipatig ko yung damo nga trabaho kini, ada-ada ita. Gabot na siya tinang isarek ka. You love your work because you love me. Hala ni Ruben. Kumusta ni Ramil? Ako pa'y kontak na? Pulos. Namindo nga pa'y kitin nga napanak sa di andam. Antidolor. Di antina. Nimpati di antina. Di na pulos kong kontak yun. Mamagod na nadakas ka na pasama kayong kuha na. Baka natay. Nga awan timang claim kayong kuha na. Sikang mo talaga na tayo. Saan nga na kayo kini Ramil tinekari? Natikat siya. Madamang kuman, Evelyn. Naipay mo ka din tibagim kini Ramil? Sampay. Yes. Yes. Apay nga yes ka nga yes. Dapat na siya tinekari. Yung bagman ta, ada kami nagtulagan mi. Nasa akong tulang ipaiti amin kung lumalpas ti kasal. Yung bagman ta nakaibtor na naguray. Kitagat aramat ka numit at sa baling. Basta, ako nagswerte ako na talaga. Kapot natin agbalin tumit lang asawa. Katsyak tumit lang ti umuna ngag na ngayon. Sure ka na? Ngasyak ti maasawam? Baka biglan tumit lang sumagpatunag parang ni Ramil. Ngayon makatawanan mano. Saan ko nga napupuutan ng inaklon ni Ruben. Yes! Agama na, Evelyn. Thank you very much. Siya katan nakararagsakan ng lalaki dito lubong. Imagine, saan ka na po kawan tinamnama? Idi pinaay na. That is a challenge ko na. Saan ko pa lang ibilay nga napaya? Ibilang kontrolangin ng payak. Talaga nga, isuda tinekari nga kasawa ko na. Okay, tam? Timawag ak. Dagay problema yun. Nagkita ta. Tinulungan ka. Makatawanan. Hanapin sa trabaho. May promote ka pa yan. Naminduhan ko na na-promote eh. Ang dapat maudi pa na kayo-promote. Anay day. Siya akong manager. Agritiro ni boss. Kabot assistant nak. Wow! Kitam ka lang ni swerte talagang lumaban ka, di ba? Kasano nga rin na pinadam ni Ramil nga, imadayo, tapos no, sumapulti sa bali, gasat na, ng pakamat no, adad nga dinibdib na siya panakaikat na. Baka nasurutan ng bartek. Baka agsabsyabo pa itan. Hala, talay bagbagam. Wow, sakit na ba lang ti ex na. Siyak lang rin ti boyfriend. Nariknak da kiti urut ti harakop ni Ruben, kendi kiti akik na. Sana niya nasaas. Mamalinin? Tiyak kasar? Yan tag hotel? May saka pa. Ano ko?
Kaysa ganaam no, talagang kayat nakasawain. I'm almost ready. Nakasagana ako. Nakatuturnong ko. Okay. Maybe next year. Allah. Malagip ko lang arod ni Ramil manin. Nagtulagan mi next year. Namsambot nga nagpakpakitan. Di matungutawag. Kit ita, ibagak na maybe maban into next year ko na keng ka. Bagus sa nga matuloy matmanin. Apa ko mas nga matuloy? Baka no, matuloy nga matuloy, Evelyn. Kapota si kakin siyak din kari. Haan nga ni Ramil. Tapos na unit, maragsak ko manong name iti nag-retiren ti manager kat siyak iti na simukat kang kwa. Nakaragsakat manong name kas tamad tandananang kaniti kakapsat ko. Ikasin ko nga Gina manong name edan asawa na. Hello kasin, apo manager. Ito na birthday ko manin ha. Paka adan to ni Ramil. Ito na birthday ko. Awan kami kini Ramil. Tawambot polos ang kontak ko ng kuana. Ada sa bali boyfriend ko. Oh? Kit iso to ayaw ba ma? Wen, sigurado. Umay day. Iso to pa lang ti umuna ngayon amok ang boyfriend ko. Kadag peso manong name birthday manin ni Kasin China. Basta birthday na to, talagang awisan na amin na kakabagyan mi eh. Nakaadado kami. Kinanduak siyempre ni Ruben, naglamatanda na ng ginikakabsat. Wow, kasi nagwapo. Nagugwapo ng ni Ramil. Gwapo na nga to. Ay, Ruben. Ipagtubi? Sigurado kayo nga ta kayon. Next year. Kas naman ko na daramil ka ni Evelyn iti. Bayaw. Sambot ka natuloy. Da kami tinekari. Yan. Kita, maragsakan na kunay. Nga makamamu ka na iti kakabagyan. Dagbalin to ang misis ko. Ya. Di misis ko nga manager. Nga nagat nga to pa yung posisyon ng siya. Ngayon sikat ng tulong kayong kuhana. Pwede may isang aldaw manunemi nga dagit opisina. Di sekretariyak manunemi. Imasatrik, ma'am. Ada makasapol ka na kayo? Ano, Rantana? Kaya nakakanong makasarita. Sige, pastor ka. Tutak manunemi ni Sumri. Hi. Good morning, ma'am. Ramil? Wensiak. Manager kagaya man. Sit down. Ano't napas pasama ka? Abe di ka man lang nagpakada. Abe nga di ka man laking muntak. Pasensya kan. Kasi ayak no. Ada pakasaktan direct na. Nairamraman na kami pa yan. Na napatagkan ka. Kasi la inaramraman na ginura. No ginura man ti kumpanya ng ikatkarata. Inaramraman na pa yan na ginura. Hanggang ginura. Ngayon jak lakayat ni makisarita ti asinungan. Kastoyak namin no. Huwag na istorya ni Antim. Nga madidatang ugalim. Noon ta pakapaayam at pakasaktam. Apay nga. Kasla mula ilunudan ti lubong. Apay nga di mo ti mangawat ti panakapaay mo. Sensyakan. Di ka malapulos kimuntak. Hangabali. Nakasar ka maglangan na bitnas kang trabaho. After 6 months. Apay nga di ka timawag.
kalpasan 6 months kanto trabaho mo. Orek langin nga makapagbakasyon ako na. So nakabakasyon ako dito sinapol ka. Imbaga na dito tayo mong pagtatrabahoan nga may sakang nga manager. Evelyn, mabalik ka din ang sublihan ta ready. I'm sorry, Ramil. Awanin ti sublihanam. Ay yakit mo soin. Adda pinanawam nga di kapulos nagpakpakada. Nga awang pulos ti pakaamum. Namnamahak akit awanin ti agsubli. Hindi yakit mo soin. I'm sorry, Ramil. Adan sa baling akikot ti pusok. Sino? Ni Ruben. Na kami tinaykari. Saan ang sikakin siya? Oh, baka sa bali mo ang timudmon. Ramil, agpakalalaki ka nga umawat din yaman na panakapahay. Saan ka basta sumuko? Di ba nakagikat mo iti trabaho kasla di mo, kasla para kang gagit awanin ti sa bali ang trabaho. Kasla kanya kita. Gabot awanin ti sublianam? Baka napahay ka manin. Baka no, ano yaman ang taraminem? Impateg ka, Ramil. Dadal ka po na no apeng ang sikat ipinilik. Ngayon pimanaw ka. Pinanawan na. Kat gabot na pinanawan na. Nagsubli kanyak ni Ruben. Di pa Ruben tinakatulong kanyak. Nasimrat ti trabaho. Agas tinaramin mo kanya hindi. Kat kabutawan kan, pinanawan na kon. Si mangbay ni Ruben, inayat ko ni Ruben. I'm sorry, Ramil. Sige. Nasana ka rin ang bibayag. Ramil agpakalalaki ka. Saan lang ang sisiyak ti babae dito lubong? Pagyaman na kita at ang mapalakan mo. Congratulations and good luck ka na kayo kini Ruben. Didag ka nalay sa kami manong name kini Ruben, gabot at namatin kontak ko kini Ramil. Inawis ko isuna, ngem saan nga nagpakpakita. Numanin tumawag akeng kuhanakit kumusta ori awang kami. Ngem kasla di na kayat ti makisarita kanya. Ni Auntie Dolor manong name ti pakahon kontakak, pakab amuak no anya itan ti mapaspasamak keng kuhan. Baro ka no pa'y lain. Idin to tani. Duan dagit anak mi kini Ruben manong name. Imbaglaki din. Tasangan na kami kini Ramel. Iti nagkatuluyan. Taada ugali na manong name nga saan nga rumbing nga pagturayan. Nagyamaman ako na kinihapon Diyos ni Ruben, tintad na kaniyak, nakatakta ko na inay ko, nga asawa itong palbiyang, ken ama, digididuwa, ng anak ko. Dito nga ron, ti pagkasalita ak manong, deko na tayo, nga saan tayo nga maliklikan, ti panakapaay, nga agbalindag ito, nga karit ti bihag, tapno baliwan tayo tumandang. Saan nga tultuladan ti kriminal ti istorya ni Kasin Gina, nga kinakayat na ti dagos nga matay, awanin ti rigat, ngimiti lumaban, nga kadagiti karit ti bihag, tapno matunuyan na iti asenso, ken napinta sa panagbihag iti masakbayan. Sabi ko man, na kaibati akita adal, liwliwakin pagsalmingan ti bihag, ito yung nga ratagyaman nga pagayam mo, Evelyn.
Thank you, Ken ka Evelyn. Naiting ka pa nang i-share, kada ti pakasalitaan. Thank you. Ket, alawad, karit ti biyag, at talaga. Ti panakapaay, panakaitaklub, ket karit ti biyag, deta. No na itaklob ka, bumangon ka, magnaka manan.